Good morning. Good morning guys sa 4 million people in the house. Saka sa isang tamsak. Salamat po. Thanks so much for coming. Tamsak host, sabi ni Sisi Nika Explore. Salamat sa patamsak mo Sisi. Good morning. Bagong gising. Bagong gising pa lang. Good morning everyone. Thanks so much sa 4 million people in the house at saka sa 2 tamsak. June Pasaway. Good morning. Good morning, sir. Tamsak Dan host, Evelyn Farm Up. Salamat sa support. Salamat po. Di pa rin ako nakabangon. Trinay kong mag-LS ngayon. Salamat po. Roslyn 1901, tamsak host, sabi niya. Salamat po sa patamsak at sa pagdalaw sa aking bahay. Salamat po. Salamat people in the house, salamat po. Thank you so much for coming. Thank you so much sa 4 million people in the house. Thank you guys. Salamat. Musta host, sabi ni Nuslin 1901. Okay lang po, bagong gising, hindi pa nakamumog. Hindi pa naghilamos. Grabe. Kayo po, kumusta po? Okay lang din, kagigising lang din. Saan po kayo, sir? Sir ba? Saan po kayo? Pinas? Saan po kayo sa Pinas o sa ibang bansa? Pinas po. Oh, okay. Ano pong pinagkakaabalahan natin sa Pinas? Na business o ano? Ako naman, Roslyn, andito sa Hong Kong. Ayan, isa akong DH dito. OFW. Kaya ang hirap pumorma pagka mag-LS. Nag-LS ako pagkatulog yung alaga ko. Tulog pa hanggang ngayon, kaya andito pa rin ako sa kwarto namin.
Kaya mag-ELS lang muna habang inaantay na magising. Alaga. Oo, may alaga akong matanda. Ayan, ang lakas ng hilik niya. Naghihilik pa. Thank you so much sa 5 million people in the house at saka sa 4 thumbs up. Thank you guys for coming. Biggy lang host, sabi niya. Okay lang, salamat sa pabigi-bigi po dyan. Noslin, thank you so much. Hindi ako makakonect. Bakit kaya? Thanks so much guys sa 3 million people in the house at saka sa 4 thumbs up. Thank you, thank you.
Thank you so much guys sa 3 million people in the house at saka sa 4 thumbs up. Salamat, salamat, salamat sa inyo guys. Hindi ako makakonect. Ano ba? Guys, sa 2 million people in the house at saka sa 4 thumbs up. Thank you guys. Diyan pasaway, work mode na ako. Sige madam, salamat. Salamat po sa pagtambay. Work na po kayo dyan. Ayaw pang bumangon kasi itong alaga ko. Kaya andito pa rin ako sa kwarto. Alas 8 na. Hindi ako makakonect sa isang CP ko. Malicious word, madam, I miss you. Good morning, good evening dyan sa inyo. Thumbs up dan, Mama Norm, sabi ni Madam Alicia Sword. Salamat, salamat Madam. Salamat sa patamsak mo. Sinsya na, Mama Norms. Super busy, Mama Norms. Okay lang, Madam. Okay lang. Meron ka na bang meron ka na bang harang? Kailan ka mag-i-ilis na may harang? Para makapunta na rin ako. Love you, Mama Norms. Love you more, Madam Alicia Sword. Okay lang po. Okay lang, basta Mama Norms, wala pa Mama Norms. Okay. Antay-antay lang madam, parating na yon. At talagang darating. Buti pa kayo, natapos nyo na ang mga requirements ni Lolo. Si Jason din Mama Norms, super busy. Kaya nga po, busy life Mama Norms. Oo, kasi naglilipat na yata sila.
ng shop. Kaya busy-busy din. Lahat naman tayo lahat naman tayo kasi busy. Kaya ang hirap din, lalo na kami dito na stayin yung mga amo. Ang hirap. Hindi makapormang mag-LS. Panakaw-nakaw lang. Panakaw-nakaw. Grabe. Thanks so much sa 3 million people in the house. Saka sa 3 thumbs up. Salamat po. Bisi-bisihan ng live, Mama no. Sige, sabi ni Madam Alicia Sword. Thanks so much guys sa 4 million people in the house at saka sa 6 thumbs up. Thank you so much. Salamat sa 4 million people in the house at saka sa
3 million people in the house. Thank you so much. Thank you so much, guys. Nakaantok pa. Thank you guys sa 3 million people in the house at saka sa 6 thumbs up. Thank you so much for coming. Salamat guys for staying. 3 million people in the house. Thank you so much guys. 3 million people in the house. Salamat, salamat at saka sa mga patamsak nyo. Thank you so much. Salamat po. Thank you so much guys sa pagstay na 3 million people in the house. Thank you so much. At saka sa 6 na tamsak. Salamat guys.
4 million people in the house. Thanks so much for coming. At saka sa 7 tamsak, salamat. Salamat sa mga patamsak nyo guys. Thanks so much. Thank you so much guys sa dalawang matang andyan. Saka sa 7 tamsak, salamat. Salamat sa mga patamsak nyo guys. Thank you so much sa mga
Thanks so much guys sa 1 million people in the house at saka sa 7 thumbs up. Thank you so much. Salamat guys sa 2 million people in the house. Thanks so much. Salamat sa dalawang matang andyan. Thank you so much guys. Thanks so much guys sa 3 million people in the house at saka sa 7 thumbs up. Salamat, salamat. Salamat sa pagstay.
Thank you so much guys sa 4 million people in the house at saka sa 7 tamsak. Thank you so much sa mga nagbibidyo-video dyan. Salamat, salamat. Salamat po. Thanks so much guys sa 3 million people in the house at saka sa 7 tamsak. Salamat, salamat sa inyong pag-stay sa aking munting bahay. Hi sis, sabi ni Alicia's Word. Hello sis Joanne, sabi ni Madam Alicia's Word. Dito lang ko Mama Norms, nagbantay kasi may anak Mama Norms. Virtual learning. Thank you so much Madam Alicia's Word. Salamat sa pabiji-biji. Gusto ka na Mama Norms, hindi ka busy today. Mama Norms, busy po. Pasilip-silip lang dito. Naka-explore. Dito sa tabi BG, dami work. Okay, salamat Sisi. Salamat Naka-explore. Ako rin kaya pasilip-silip lang sa sa LS ko. Salamat sa inyong pag-stay. Joanne Presides, Madam Alicia's Word, Naka-explore. Thank you so much. Salamat, salamat. Kahit busy si host, LS. Salamat at andyan kayong nagbabantay sa aking bahay. Salamat guys. Pakakainin ko muna yung matanda ng almusal niya. Tapos, balik ulit.
Chantal Love, good morning. Thanks for coming sa nasa Chantal Love, andito nagbibiji-biji lang si host kasi nagpapakain ako ng alaga ko. Hello sa lahat, sabi ni Chantal Love. Tamsak na. Thank you so much, Chantal Love. Hello, musta? Nasan ka ba? Part. Andito ako sa Hong Kong. Part sa word. Andito ako sa Hong Kong, Sisi, Chantal Love. Dito ako sa Hong Kong ngayon. Salamat naman at nadalaw mo yung bahay ko. Thank you so much sa dalawang matang andyan. Chantal Love, sabi ni Nika Explore. Shout out everyone, sabi ni Nika Explore. Si Chantal Love, si Nika is from Dubai, if I'm not mistaken. Dubai or Saudi. Ganon. Thank you so much guys sa pagstay at saka sa walong tamsak. Salamat, salamat. Thank you so much guys sa dalawang matang andyan. At saka sa walong tamsak. Thanks so much. Chantal Love, Sisi, asan ka sa Pilipinas?
Sa Ilocos ka din ba? Kina Ikitleng at Aris? Doon ka rin ba sa kanila, Ilocos? Kape tayo guys. Kape-kape. Sinuswerte. Sis Nika, kape tayo. Thank you guys. 2 million people in the house. Salamat sa pagstay. Salamat. At saka sa mga patamsak niyong 8. Salamat. Salamat sa inyo. Thank you guys. 2 million people is Thank you so much. Thank you guys. Kape-kape tayo.
Shout out Gentle Love, sabi ni Nika Explore. Shout out everyone, sabi ni Nika Explore. Thanks so much sa pabidi-bidi mo dyan, Sisi, Nika. Thank you, thank you. Thank you guys sa 1 million people in the house at saka sa 8 thumbs up. Thank you so much.
Thanks so much guys sa isang andyan. Salamat, salamat. Thank you so much guys sa 2 million people in the house at saka sa 8 tamsak. Thank you so much. Salamat, salamat sa inyong pagstay. Salamat po.
Thanks so much guys sa 2 million people in the house at saka sa 8 tamsak. Salamat, salamat. Salamat sa inyong pagstay, sa pagdalaw sa aking munting bahay. Salamat guys. Nika Explore still in the house. Thanks so much Sisi. Salamat, salamat sa mga pabiji-biji mo dyan. Thanks so much. Hindi ako makakonek sa isang CP ko kaya walang bantay. Walang bantay dito. Sayang. Hindi ko mai-connect. Bakit kaya? Thanks so much guys sa 3 million people in the house at saka sa 8 tamsak. Salamat, salamat po. Salamat sa 3 milyong andyan at saka sa 8 patamsak. Salamat guys. Thank you so much sa 3 matang andyan. Salamat.
Salamat guys sa tatlong matang andyan. Salamat guys sa dalawang matang andyan at saka sa 8 tamsak. Thanks so much sa pag-stay nyo sa aking munting bahay. Salamat, salamat. Thank you so much guys sa dalawang matang andyan. Salamat, salamat sa pag-stay. Saka sa 8 tamsak. Mainit na dito sa kwarto. Init na. So, kayo ilalagay ito.
sa dalawang matang andyan, salamat sa inyo. At saka sa 8 tamsak, salamat. Salamat po sa mga patamsak nyo guys. Thank you so much guys sa dalawang matang andyan. Salamat sis Nika sa pabigi-bigi mo dyan. Salamat sa pagbantay sa aking munting bahay. Salamat talaga, salamat. Thank you so much guys sa isang matang andyan. Salamat sa pagstay. Salamat sa pagbantay sa aking munting bahay. Salamat guys.
Salamat sa isang matang andyan na nakabantay. Salamat, salamat. Salamat guys. Within 5 minutes, i-end ko na tong LS ko kasi magwo-work na ako ng bonggang-bongga. Salamat guys sa 9 tamsak. Salamat, salamat. Saka sa pagbantay sa aking munting bahay. Salamat sa pagdalaw nyo. Tamsak, sabi niya. Salamat. Tamsak na din ito sis, sabi ni Monica Channel. Salamat sisi sa mga patamsak mo at sa pagbantay sa aking munting bahay. Salamat. Ilalampas ko lang to ng 5 minutes para hindi na mabawasan yung minutes niya ay yung hour niya. Thank you so much Sisi sa pagtambay mo dyan.
Thank you guys sa pagstay. Salamat sa Snika sa pag-stay mo pa rin dyan. At i-end ko na to. Salamat sa inyong lahat sa pagdalaw sa akin ngayon, sa aking munting bahay. Evelyn Fam and Friends, Nika Explore, Alicia's Word, Chantal Love, salamat. Salamat sa inyong pagdalaw sa aking munting bahay ngayon. Salamat guys. I have to end this kasi magtatrabaho na talaga ako. Dire-diretso na naman ito. Sasabak na naman tayo sa isang araw maghapon na pagtatrabaho. Thank you guys. Love you all. God bless us. Bye-bye.